Hi, kakanakan dahil timanan nga ro din ni auntie yun nga, nakapang Halloween nga lipstick. Dahil tama lang tinakita nga mabalin ko nga i-costume, tatangarod nga pang Halloween. Ay nakot, haan ko nga pabayagan dahil ito intro-intro. Awanan ti intro-intro tayo, lumagto tayo nga dagos dahil ito video nga dahil ito. Part 2 nga rod, iti reaction ko dahil ito makakatkatawa nga picture. Iti makapakatawa nga mood-moodyo lang nga rod nga in-share yung kanya ni auntie yo ay naap. Katawa ako na tinakit-kitak nga makaparagsak gamin niya kakanakan niya. So nga rogyanan tayo nga rod dahil ito nga dagos nga video. Rogyanan tayo nga rod dahil ito yung manan Ilocano nga subject nga rod nga kunada nga mother tongue sa tinagan na or native. Tamadi ka mo gamin akong kastami hindi ko na manan niya. Kamaragsakan talaga na antiyo. Arogyanan tayo dati nga module. Assessment 2. Ilocano nga assessment. Anda man na Ilocano dya assessment. Isurat dagiti awan a letra tapno mabukkel iti balikas. Nagmayat ka talaga niya. Maragsakan na talaga dito nga subject. Number 1. Kasya. Kalapati. 2. Ospital. 3. Karabasa. 4. Kayo. 5. Kalding, marapay nga mga kalding ta picture. Ha, mga kalding ta picture. Alawan manan nga talaga. Naitati bagbaga. Kasano hang magulo dagiti panpanunot ti ububing nga estudyante tatano kasta madagita mood-module da. Kasano yung mga napatayab day takalding. Apay nga, adamat ipakpak na day takalding niya. Harap na picture. Inya matan. Makauma nga talaga. Iso nga dumawa da nga talaga ti tulong lagi tinagan na dagiti ubing kakaasi dagiti ubing. Kalding iti isungba mo di picture kulibangbang kasano dahi tanga inya dahi tanga kasano yung napagbalin nga kalding dahi ta kulibangbang aliman ay naapo. Ale next, natapilok si Aling Luisa habang naglalakad. Sagot, tanga. Ala nagbastos mo dahil tiyo bingan na pa yung ibaga mga tanga-tanga ni Aling Luisa natapilok pakamat mabali mo mat nga ibaga nga taktal di sapatos na kasjay no saan na agap-apura ha mga tanga-tanga ni Aling Luisa grabe yung mga maka-judge niya kakaansi mat ni Aling Luisa natapilok lang nga ro dun tanga-tanga na bagaan pa nga tanga-tanga. Awan malang karapatan na matan nga awan wrong data nga answer mo no sakti maestram wrong data kanang kang gumamgamit ti kasta nga word kakanakan tanga nadagsan data unay niya be careful lagi ta words yon nya gamen kunada nga rod words can be kung ma-English makasugat Nati kutsilyo makasugat, mas makasugat mat, kasta mat ti sao. So nga careful kay dagiti bagbagayo, dagita panagsungsungbat yo, ti mas nakatatanda yo, dagita naganna yo, nanay magulang yo, naglaw-law kan ti bagbagayo. Kahit ko sa uwan kakanakan, diti ubing lalo niya, careful kay dagita gamgamitin yung words niya. Next. Ano ang masasabi mo sa mga taong nananatiling matapat sa kanilang minamahal? Ano man ang mangyari ay na. Sagot. Sana sana pa sana all nga talaga yung ubing niya. Ay Diyos ko. Pepe sumat, sana all. Diba ano man ang mangyari, nananatiling tapat ang mahal mo? Sana all nga talaga. Correct data, correct.
Nya, madam i-correct yun dito correct dito. English, math dito math. State 4 types of triangle. Acute triangle, obtuse triangle, isosceles, alam ko nga naadal sa dito triangle, concave triangle. Apa yung tarong? Correct sama dito love triangle. Inya ba din may kapat? Hangko mo di may kapat, pasensya ka ni comment ko lang dyan, sir. Nahaan nga. Hangko kaya timat niya. Pasensya ka nga kanakan nga. Para kanya correct di love triangle. Damat ka ti love triangle. Ay, joke lang. Baka isungba na gito ubing niya. Madirong dito love triangle ka kanakan. No mathematics, mat laeng. Hanyo nga isalsari da kita reknayo. Da kita pag-ibig ka kasi dyan. Na apo. Nga. No sayot ka, katipan panunutan ka, puro pag-ibig, love. Hamo nga itugtugod ay ta kinasayot mo ita mathematics na subject yun, natarosam. Another English subject. What are the different sounds you usually hear at home, in school, and in street? Complete the table below. Home, kuna na jay. Bungangan ni agpesuma niya. Nagatuma talaga tinakangiyong-ngiwat nga nanan. Iso, correct. Correct ka talaga dayta. Perfect nga talaga dayta nga sagot. Ya, ngiwat ni inang mo. Timangmangag mo, taunag tibalayo. Tagamin, nakasadsadot kayo magamin. Aldawon, nakailad kayo pelangoy niya nga. Kidago nga ni inang yo. Agtrabaho kayo gamin niya. Next! Iba't ibang anyong tubig, ilog, dagat, balon, ulan, sabaw. Abay, nakasali talaga di sabaw. Makakatawa na antiyo mo talaga. Tinanong ni Ana kung saan ang bahay ni Beth, ngunit ibang bahay ang itinuro ni Beth dahil siya ay nahihiya. Tama ba ang kanyang ginawa? Ay ato tikiket ko din nga subject, mag-perfect na dahil din na antiyo idi. Kas na lang ay values, kas jay, basta kas nga tanong kay ket ko dahil nga party subject idi elementary ng tiyo. Okay, opo. Tama ba ang ginawa niya? So, dati sa bali insturo na intudo na ni Beth nga balay. Gusto ba ka na ginaramid na? Opo, upang hindi siya mapahiya. B, tinsong ba na di ubing? B, opo, dahil baka manakawan lang siya. Gusto ba niya? Or C, hindi po, dahil hindi tamang ikahiya ang sariling bahay. Letter C, the correct answer nga, at dapat ni point na di ubing. Dahil baka manakawan lamang sila. Actually, correct mat data. No, siya tanong iti maestra, correct mat data. Dapat, no, kasi nga subject ipaliwanag mo no apay, ta data tisungba mo niya. Hanang into do ni Beth di balayda. Ta baka manakawan, dagpay so. Nautak, dahil ubing niya. Okay, next kakanakan. Ayon sa mga doktor, ang paglalaba ay nagiging sanhi ng pananakit ng katawan. Kaya para hindi sumakit ang katawan, uminom ng washing machine bago maglaba. Apay mga ito, uminom ka ti washing machine. Ay, apo, sino ba ti pagungtan tayo dito? Dagiti dip no dagiti mamaistra, madikam mo niya, pakipaliwanag man dagiti nga banbanag nga kwa nagadumat ti mali-mali dagiti nga module nga nararamid gamin kasano gamin na ita. Kan madikam mo nagpaypayso niya disclaimer ti kakana-kanya hangko amo nagpaypayso dagitoy nga module no inaramid dala nga pagkatkatawaan no inyang kumat ammo nga nagpaypayso mat gamin dagitoy ay apo apay nga kasjay niya. Bilugan. Makakatawa ako na ako pinababa.
Bilugan ang tamang sagot. Inya nga tagpaiso nga sagot dita. Inya ti bilugan dita, puro bilog. Inya ti bilugan dita. Diyos ko. Next, kakanakan, Ilocano manan. Kompletuen iti umno asongbat dagiti uged. Nagunad ka talaga ti Ilocano niya. Siya ket bagtit nga agad-adal. Apay nga. Nilor na kat kanayon nga agdalos ti balayda. Iso na kat dugyot nga ubi. Apay mga nakitingin sumsong bayo mo mga. Kanayon amang ted iti makan ti kaklasik. Iso na kat mayaman. Nilulok kat nabartek. Agpaisun sa true story sa dayto eh. Agdati tarakin ko, may isang aso nga natayon. True story sa nga talaga. Kayat ko, tipinakbet alot-loton ni nanang, daytoy ket na pait. Ato siguro paryana. Puro parya tipinakbet. Okay, next. Inya dayta. Sige man, si kayo man ti sumumba dayta. Inya dayta. Namok. Nunoskito. Inya pay. Ay mauma ka talaga ng tiyo. Uri bali-baliktad dayto nga picture. Hangko nga talaga nga mapugtuan. Hangko nga amo ti sumba na dayta. Pakisungbat man niya, please, pangaasiyo. I-message dak no niya sungba na dayta makulkul ti utak ko hala makaturog tatangal daw. Inya nga dayta. Namok. Ay, apo, inyam. Iti later N la ang animal nga amo na antiyon nuwang. Nuwang ko mati picture. Nasungbatan ko mga dagos niya. Ngamin later N mo ta, ti itsura na lamok. Data picture. Inya isungbat mo dita. Mauma. Ato yan, tibagbagakon. Ano ang napagtanto mo sa araling ito? Ayaw ko na. Jobi. Ado kami nga manso nga ungat, tinagal na ma, nagatimat agad agis eskwela tatta nga da module na niya. Hanyo amo, ti sitwasyon, ti babalay tatta, hindi nang rugi dagita nga module niya. Narigat at nga talaga nga maamuan amo yung paimat, mamaestro. Kasano yung nga ikan matigrado dagiti ubing tatta. Iso nga makakatawa na antiyo. Nakitak dahito talaga nga picture. Kastoy, itong tigredan. Mama ni Angeline, 86.66. Tapuan, di mama ni Angeline. Lula ni Rini, 86.33. Top 2, adi apong na ni Rini, di papa na ni Diana. May kano. Kasano, isudat sumungsong pa na kita nga module. Di tutor ni Marilyn, magpa ni Marilyn niya. Da tutor na, pindi kabsat ni Ana. Dagituin, kastoyin ti grade nga, kwan, nga mapanton. So, dan to ta graduate niya. No graduation. Di mama na na Angeline, itag first uno. Ay, naapo, ya. Sige nga, Rod, kakanakan, tama na iti reaction video na antiyan nga, request nga part 2, dahil nga module, makakatawa nga, Rod. Sapil ako man naparagsak kayo man, uri kasat no niya, nakikinatawa kayo kumakinanti, yung agkatawa lagi ito, makapakatawa. Makapakatawa module nga Rod. Sige nga Rod, kakanakan, dahil tamanan, dawat ko nga, kaasa na kayo ni Apo, ngayon dayo na tayo, iti disgrasya kung saksakit, good health, good life, goodbye!